Hello po, magandang hapon. Ngayon po ay maglilinis tayo ng ating mga baboyan. Ayan po yung aming inahin. Bagong panganak po. 11 po yung anak na. Yan po, nagpapadede po siya. By the end of December po, may bibenta na siya. Ngayon po, magpapakain tayo ngayon ng mga alaga natin tayo. Ako nga pala po yung isang kapatid ng Waray Vlogs kasi umalis yung kapatid ko, nagbakasyon. So ako muna yung magpapakain sa mga hayop namin. Ito pa po yung ibang baboy namin, ito. Tapos ito yung dalawa. Kakatayin ito by December sa binyag ng anak ko. Tapos ito pa yung isa namin. Yun po. Saka ngayon tayo ay maglilinis ng kanilang kulungan para pag kumain sila malinis na. Tahimik lang ngayon dito sa amin kasi walang mga bata, may pasok. Mandi kasi ngayon. Ayun, tumayo na yung inahin. Ayan. Gutom na daw siya. Iniinom mo na siya. Ayan yung mga biik ang lalaki. Di kasi ako pumapasok dyan. Di naman masyadong madumi. Konti lang.